Gusto mo bang magnegosyo ng milk tea? O gusto mo magnegosyo ng milkshake? O baka naman ang gusto mo ay ako? Yan, para-paraan. Don't worry guys, dahil pareho kong ituturo sa inyo ngayon to. Kaya kung interesado ka sa recipe na to, palike naman itong video ko. Ang puhunan sa milk tea natin kada isang order ay naglalaro lang sa 27 to 29 pesos. Kasama na din sa costing ang cup at straw nito. Ang mura no? 16 ounce to guys, kaya pwede mo itong ibenta ng 65 to 75 pesos kada peraso. Ang puhunan naman sa milkshake natin kada order ay 25 pesos lang. Kasama na ang straw at cup sa costing na to. 16 ounce din to guys, kaya mabibenta mo to ng tig 50 kada isa. Kaya kapag ako nagnegosyo, magpapapromo agad ako. Buy one take me, wag ka nang choosy. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay milk tea, cheesecake series at milkshake series. Guys, siya nga pala, Injoy ang ginamit nating product dito dahil pagdating sa negosyo, sila ang kapartner mo. Subok ko na talaga to at abot kaya ang presyo. Mga kaloko, pwede kayong umorder sa Shopee para sa Injoy products if gusto nyo magnegosyo na katulad nito. Ilalagay ko sa description ng link ng shop nila para maka-order na din kayo. Nandun na lahat ng kailangan nyo para sa recipe natin na to. Pero kung ako ang kailangan mo, may Shopee din ako. Shopeeling ko. Siya nga pala guys, pwede nyong gamitin ang mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Oh yes. Gagamit tayo ng 4 tablespoon of Okinawa para sa kaibigan mong ayaw pang mag-asawa. Tumatanda na. 4 tablespoon of dark chocolate para sa katrabaho mong always late pero on time kapag nakikipag-date. 4 tablespoon of cookies and cream para sa mukha ng kapitbahay mong maasim. Mukasim. Gagamit din tayo ng 1 cup of tapioca. Alam mo ba ang tapioca? Ito yung kapag ikaw ay kumakanta, pumipiyok ka. Kanta, piyok ka. 6 tablespoon of cream puff para sa mga mag-best friend daw pero laging magkayakap. Mapagpanggap. 3, 4, 5, 6 na beses na namin kayong nahuhuli. Gagamit din tayo ng 2 tablespoon of cream cheese para sa mga mahilig mag-chismis. Bukang bibig nila ang maaga yan mabubuntis. 4 tablespoon of avocado para sa boyfriend mong daig pa ang abogado kung makipagtalo. Panigurado, hindi ka mananalo. 4 tablespoon of choco kisses para sa mga recipe ko na sarap, tamis. Gagamit din tayo ng 4 tablespoon of mango para sa mga mahilig magbingo tuwing linggo. O ano kayo, bawal no? Kalahating tasang asukal para sa mga babaeng loyal magmahal pero hindi sila nagtagal. 3 teaspoon of crushed graham para sa kapatid mong mahilig manghiram pero hindi nagpapaalam. 2 pieces crushed chocolate cookies para sa nanay mong mapagtiis pero puro sermon habang naglilinis. 30 pieces tube ice para sa mga mahihilig mag-extra rice. Nakakalima, napaka-nice. Mga kaloko, gagamit din tayo ng 1.5 liter of water sa recipe natin na to. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. Mga kaloko, magpakulo tayo ng 500 ml ng tubig or at least kalahati ng lutuan nyo.
So kapag kumukulo na ang tubig, pwede na nating ilagay ang tapioca pearl. Lulutuin natin to sa loob ng 30 minutes at halu-haluin natin paminsan-minsan para hindi dumikit at even ang pagkakaluto ng pearl natin. So habang niluluto ko to, shoutout nga pala kay Buy Uni. Kung gusto nyong makakuha ng tipid tips sa mga bilihan ng murang damit sa Shopee, pwede nyong panoorin ng mga video niya. Pasupport na rin ng channel niya. So okay na to guys, off na muna natin ang lutuan at hayaan lang nakababad ng 20 minutes ang ating mga pearl. After 20 minutes guys, banlawan natin ang pearl sa running water para hindi magdikit-dikit. Mga kaloko, gawin na natin ang syrup. So naglagay lang ako dito ng 50 ml of water at kalahating tasa ng brown sugar. Tutunawin lang natin ang asukal at hihintayin lang natin kumulo. So kapag kumulo na guys, pwede na natin i-off ang lutuan at ilagay na natin ang mga pearl. Nakakatulong to guys para hindi magdikit-dikit ang mga pearl natin. Grabe guys, napakabango talaga nito. Naaamoy nyo din ba? Hindi? Nako, wala ka na yatang pangamoy. Delikado yan ah. Gagamit tayo ng 320 ml of water sa ating milk tea. And then, ilagay na natin ng 4 tablespoon of Okinawa. Isishake lang natin to para matunaw ang ating powder. Pwede din kayong gumamit ng tumbler kung wala kayo nito. Pero kung wala talaga, haluin nyo na lang ng kutsara. Gagamit tayo ng 2 tablespoon of cream cheese sa ating walling. And then, 30 ml of cold water ang ilalagay natin. Kailangan malamig na tubig guys ha. Haluin lang natin to gamit ang wire whisk. Kapag ganito nakalapot ang cream cheese nyo guys, it means pwede na to. So ngayon guys, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-walling. Gamitin nyo ang likod ng kutsara at ipahid nyo yung cream cheese paikot sa cup ng milk tea nyo. Guys, hahatiin ko sa tatlo ang cream cheese natin dahil maglalagay ako ng crushed graham at crushed cookies mamaya. Then, maglalagay tayo ng 2 kutsara ng pearl. So ngayon guys, 3 tube ice ang gagamitin natin dito. Sinukat ko na to para hindi kayo magkamali. Ibuhos na natin ang Okinawa para sa mga hindi magkaasawa kahit oras-oras tumatawa. Diba may kasabihan, kapag tawa ng tawa gusto na mag-asawa. Maghapon ka ng humahalakak, ni isa walang nagbalak. Tingnan nyo guys oh, nakakatakam yung itsura. Heto na ang ating Okinawa Cheesecake. Isunod na din natin ang cookies and cream. 320 ml pa din ang water at 4 tablespoon pa din ang powder. Tapos, isi-shake lang natin to ng mabuti. So, heto guys, kung ano man naiisip mo, ibig sabihin masyadong malawak ang imahinasyon mo. Next ay, lagyan natin ng crushed cookies ang ating cream cheese. Bagay na bagay ito sa ating cookies and cream na flavor natin. Then, mag-walling na ulit tayo. Siya nga pala guys, yung cup ng milk tea natin ay nabili ko sa Shopee ng 9 pesos kada isang set. May kasama na kasi itong boba straw at black lid. So, ganun pa din ang procedure, 2 tablespoon of pearl at 3 pieces tube ice. Mga kaloko, tipid tips muna tayo. Kung gusto nyo pang makamura sa puhunan, pwede kayong gumamit ng ordinary cup with flat lid. Pero ako kasi milk tea lover din ako, kaya mas nakaka-attract talaga yung itim na takip. Diba, bago mo inumin yung milk tea mo, pinipicturan mo muna, tapos nagma-my day ka pa. Heto na ang ating cookies and cream cheesecake. So, ang pinaka-last recipe natin sa milk tea series ay ang dark chocolate. Same procedure pa rin tulad ng kanina. Guys, madaming flavor ang mabibili nyo sa Injoy. Nandyan ang bestseller nila na winter melon, red velvet, taro at marami pang iba. Crushed graham naman ang ihahalo natin sa ating cream cheese. Magbibigay ito ng kakaibang texture at lasa sa ating dark chocolate na lalong magpapasarap sa milk tea natin. Kung mapapansin nyo guys, halos same ng procedure ang lahat ng milk tea recipe natin. Nagkakaiba lang sila sa ating walling. So habang naglalagay ako ng pearl at tube ice, shoutout muna tayo. May mga nagtatampo kasi, di ko daw na shoutout yung pangalan nila. Paano ko naman i-shoutout ang pangalan nyo? Lagi nyo sinasabi sa akin na, Ka-Loko, ang sarap ng hotdog mo. Shoutout po kay Ma'am Mary Ann Vinarao, Ma'am Melot Rondina, Ma'am Sofia Vilfamat, Ma'am Max Garcia, at Ma'am Lea May Martinicio. Heto na ang ating dark chocolate cheesecake.
Mga kaloko, ready na ang ating milk tea cheesecake series. Depende sa location nyo guys kung magkano nyo ibebenta ito. Guys, milkshake naman ang ituturo ko sa inyo. So gagamit tayo ng 6 tablespoon of cream pa para sa ating floaters. Tapos 60 ml of cold water ang ilalagay natin. Make sure guys na malamig ang tubig na gagamitin nyo. Then, haluin lang natin to ng wire whisk. Lasang vanilla to guys, kaya masarap talaga. Kapag ganito nakasmooth ang cream puff nyo, it means okay na to. Mga kaloko, gagamit tayo ng 6 pieces tube ice sa isang cup ng ating milkshake. Sakto na to sa isang baso. Pero pag nagnegosyo kayo guys, gumamit kayo ng tong ha. Huwag nyong kakamain. Huwag nyo akong gagayahin dahil sadyang pasaway talaga ako. Kaya nga lokong kusinero eh. Kung matino ako, edi sana matinong kusinero ang pangalan ko. Nilagay ko sa ziplock ang mga tube ice kasi dudurugin natin to para hindi masyadong mapuwersa ang ating blender. Gumamit lang ako ng meat mallet dito guys, pero kayo na bahala kung paano nyo dudurugin ang yelo nyo. Kapag kasi buo-buo yelo nyo at nasira ang blender nyo, baka sisihin nyo pa ako. Ma, si lokong kusinero, sinira ang blender mo. Sinisi pa ako. So ngayon guys, ilagay na natin ang 4 tablespoon of mango powder sa ating blender. Then, maglalagay din tayo ng 50 ml of water. I-blend muna natin to guys para matunaw agad yung powder. Next, ilagay na natin ang dinurog nating yelo kanina. Make sure guys na naibalik nyo yung takip ng blender nyo. Kung nakalimutan mo yan, naku, sigurado, uulanin ng mangga ang mga customer nyo. I-blend lang natin to hanggang maging smooth ang texture ng ating yelo. So, maglagay tayo ng 2 tablespoon of pearl sa ating baso. Then, ibuhos na natin ang mango milkshake. Tingnan nyo guys oh, ang pino ng texture nito. Ilagay na natin ang floaters natin na cream puff. Then, budburan natin to ng crushed graham. Pwede din kayong maglagay ng sliced mango pero syempre magbabago na ang presyo nito. So yung takip na ginamit ko ay dome type para hindi masira ang design natin. Panigurado kasi pipicturan mo to bago mo inumin. Heto na ang ating mango milkshake. Guys, avocado milkshake naman ang ituturo ko. So nilagay ko lang ang 4 tablespoon ng avocado powder natin at 60 ml of water. I-blend muna natin to bago natin ilagay ang crushed ice. Same procedure pa rin to guys, tulad ng kanina. Ito ang kagandahan sa Injoy, hindi mo na kailangan magdagdag ng asukal dahil sakto na ang lasa nito. So ilagay na natin ang crushed ice. Then, i-blend lang natin to para maging pino ang yelo. Tig isang serving lang ang ginagawa ko guys, pero pwede nyo dagdagan ang ratio ng ingredients nyo kapag umabot ng 3 ang umorder sa inyo. Mga kaloko, itong cup natin with dome lid ay nabili ko sa Shopee ng 7 pesos kada piraso. May kasama na din tong boba straw. Next, ilagay na natin ang cream puff. Pwede din kayong gumamit ng frap sa ibabaw ng milkshake nyo at mabibili nyo din to sa Injoy. Graham pa din ang gagamitin natin dito guys. Pwede din kayong maglagay ng fresh avocado if gusto nyo. Kaso, magbabago na ang presyo nito. Okay na to. Ready to serve na to mga kaloko. Heto na ang ating avocado graham. Last na to guys. Ito ay ang choco kisses. Same amount pa din ng ingredients ang gagamitin natin dito. Magugustuhan to ng mga bata dahil sa chocolate flavor nito. Shoutout nga pala sa mga chocolate lover dyan. Ganyan talaga kapag single. Chocolate na lang ang iyong lover. Shoutout nga po pala kay Ma'am Joy Antonio, Sir Carlo Facundo TV, Hackdog Lasas, Ma'am Gloria Anregla, Ma'am Emma, Ku Sinero, at Ma'am Jaisel Mineses. At habang nilalagay ko sa cup ang ating Choco Kisses milkshake, gusto ko lang magpasalamat sa Injoy Philippines sa mga product na ibinigay sa atin. So, heto na ang ating floaters. Nilagay ko na lahat para hindi sayang. Guys, crushed chocolate cookies ang gagamitin natin dito. Pwede kayong gumamit ng Oreo, cream o kaya naman ako, ang chocolate sa ibabaw ng milkshake mo. Grabe,
nakakatakam ang itsura nito. Guys, ito na ang final product natin na Choco Kisses. Heto na ang ating Milkshake series. Kung nagustuhan mo ang negosyo recipe na to, pasubscribe naman sa channel ko para ma-update kayo sa susunod nating mga recipe. Unang-una, gusto kong magpasalamat muna kay God sa walang sawang pagbibigay ng blessing sa ating channel. Lagi ko kasing pinagdarasal na sana makatulong tong mga recipe ko na to para sa mga negosyo nyo. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. At salamat po dahil nag 100k subscribers na po tayo. So, hinihintay na lang po natin ang ating silver play button na dumating. Don't worry dahil i-unbox ko to ng kasama kayo dahil wala si Lokong Kusinero kung hindi dahil sa inyo. Kaya itong achievement natin na to, para sa inyo po ito. Heto na ang presyo at ingredients ng ating milk tea at milkshake series. Bye-bye! Bye-bye!